Article 1484. In a contract of sale of personal property, the price of which is payable in installments, the vendor may, may exercise any of the following remedies. First, exact fulfillment of the obligation should the vendor fail to pay. Second, cancel the sale should the vendor's failure to pay cover two or more installments. Third, foreclose the chattel mortgage or the thing sold. If one has been constituted should the vendor's failure to pay cover two or more instalments in this case he shall have no further action against the purchaser to recover any unpaid balance of the price any agreement to the contrary shall be void so ang requisites para dito sa uh, article na to is first dapat yung binentang Uh, property ay or yung object na ating contract of sale dapat ay movable property. So, hindi pwede yung uh, immovable or real property. Second, dapat siya ay installment. Kasi nga itong article na ito ay tawag din ay installment sales law or recto law. So, bali hindi pwede yung straight payment or yung down payment plus uh, straight payment na isa pa. So, ano yung sabihin pag sinabi natin remedy siya ni seller or ni vendor? So, di ba kanari meron tayong sale uh, ni seller kay buyer si nung isang car for 500,000. So, ang terms of payment is down payment 50,000 and then uh, installment siya for 5,000 hanggang uh, 50 payments. So, if ever na hindi makabayad si buyer, say, so sa third, fourth, fifth installment, hindi na siya makabayad. So, anong mga pwedeng gawin ni seller? Ito yung sinasabi ng Article 1484 natin. So, ang remedies seller is A. Or the first, sabi dun I exact fulfillment. B. Cancel the sale. C. Foreclose the mortgage. So, etong first natin na example payment, sabi nung sa article, pwede, lang, pwede siya if naka isang unpaid na. Pero yung option B and C natin na cancel and foreclosure, pwede lang siya kapag may two or more unpaid, unpaid installments. So, kung nga ready dito, dito sa first time na hindi siya na makabayad, ang option na available ng sa ka ay sell is remedy A. E. Pero pagdating dito sa second unpaid, pwede niya na ding gawin, may option siya A, B, and C. So, nadagdag na itong dalawa. So, itong mga remedies na ito na A, B, and C, ito ay alternative, not cumulative. So, anong sabihin ng alternative? Pag pinili na niya yung A, hindi na niya pwedeng gawin yung B and C. Pag pinili niya B, hindi na rin pwede yung A and C. So, alternative. Pag cumulative kasi pwede is dagdag-dagdag-dagdag. Yeah, dag, dag, dag. Pero in this case, not cumulative, alternative. So, isa lang ang pwede niyang piliin. So, dapat mag-isip si seller kung anong pipiliin, ang course of action if ever hindi makabayad si buyer. Tapos, nag apply itong article na ito sa sale at saka sa lease with option to buy. So, etong second is makikita natin sa article 1485 which is the next article. So, pag-usapan natin ang magsabi ng A, B, and C. So, first is exact fulfillment. Pag sinabi exact fulfillment si sender, Meron siyang right na magdemand ng payment. So kapag hindi nakabayad si uh, buyer, siya ay magsasampa ng kaso. Para ma-recover niya 'yung uh, payments. So ang gagawin ni seller, so magsasampa siya ng kaso, pupunta siya sa court. Tapos 'yung court uutusan niya si buyer na magbayad. maraming ways para utusan niya si buyer na magbayad. So, pwede siyempre, if may cash si buyer, edi go. Pero if ever na walang pera si buyer, pwedeng gawin ni court is uh, samsamin yung mga property niya. So, pwedeng din sa isa na sana na samsam yung property is yung uh, binenta din ni seller na property kay buyer. So, kanari, nasam-sam niya to or iba yung property. Ang gagawin dyan is, i-auction yan. Tapos, kung anong uh, pera dito, yun yung ipambabayad kay seller. Pero si, kulang pa rin yung balance. Kailangan pa rin bayaran ni buyer. Yun. Basta kailangan, no? makuha pa rin ni seller yung buong amount ng uh, installment na natitira. And then second is yung cancel yung sale. So kapag kinansal yung sale, sa so example yung si seller at ito si buyer. Pag kinansal yung sale, yung kotse ay ibabalik kay seller. Tapos yung pera ay ibabalik kay buyer. Kasi pag nag-cancel ka ng sale, so yun natanggap, parang walang sale lang din tayo. So, si seller, kailangan niya ibalik yung binayaran ni buyer at si buyer, kailangan niya ibalik yung uh, object ng sale. Pero, pwede rin may stipulation na hindi ibabalik yung payments as long as hindi siya unconscionable or hindi uh, against sa konsensya. Pwede sabihin ano, sa stipulation do sa contract siguro is if ever na ika-cancel like, yung down payment, hindi na ibabalik yung buyer. Which is okay lang din naman. So, pwede may matitira pa rin pera kay seller. And then, yung option C natin is, ipo-foreclose yung chattel mortgage. So, applicable lang to if yung uh, object ng contract of sale natin ay nakapasok rin sa isang chattel mortgage. So, ano ba yung chattel mortgage? So, it's talang tung itong loan na nakasanla yung personal property. And then, so, sabi sa batas, si si seller and si buyer. Kapag si seller ni remata niya yung um, object ng contract of sale natin na nakachattel mortgage. So, kung babawiin niya yung uh, si kotse, babawiin niya yung kotse. Pero yung nabayaran na sa kanya na pera, is hindi naman niya kailangan necessarily ibalik. Pero, hindi na niya pwedeng singilin si buyer for any deficiency. So, ano ba yung deficiency na tinatawag? Say, kung mara, may balance pa tayo na 500,000. Tapos, binawi niya yung kotse. Tapos, in-auction niya to. Ang natanggap niya lang nung binenta niya ulito is 400,000. So, dehado pa si seller ng 100,000. Itong 100,000 na to, hindi na niya pwedeng mabawi kay buyer. Dahil sabi din sa article C natin, is hindi, wala nang, um, hindi na pwedeng i-recover yung unpaid balance kay buyer kapag niremata na ni seller yung object or yung uh, object ng contract of sale natin. So, no need to be. Ito yung pinaka main point talaga nung article 1484. Kasi before, um, ang ginagawa ng mga sed, nire mata tapos, pinapabayad pa rin kay buyer yung deficiency. So, si buyer, kawawa naman, wala ng car, may utang pa rin. So, yun yung ng batas natin. So, um, illustrative case tayo. So, example natin, si Batman. Pinenta niya yung Batmobile niya kay Iron Man. Say, for 500,000. Tapos, ang terms nila is 50,000 10 installments. So, si Iron Man, una pa lang, nakabayad, nakabayad. Biglang hindi nakabayad. So, dito sa first uh, sublay niya sa pagbait, anong pwedeng gawin ni Batman? So, option A. Pwede siyang mag exact fulfillment. Pwede siyang magsampan ng kaso. Pero pag ginawa niya yan, hindi niya na makakancel at hindi niya na ma-foreclose. Yung mortgage, if ever naka uh, mortgage yung Batmobile. See, so, hindi pa rin nakabayad sa second installment si Batman. So ito, pwede na rin i- cancel ni ah, si Ireland. Pwede na rin i- cancel ni Batman yung sale or if we're closing yung chattel mortgage if naka-chattel mortgage yung batmobile. Second example. Isong ng ikaw, Bumili ka ng kotse, kay Toyota. Tapos binili mo to under finance, so Toyota Finance naka-chattel mortgage ito. Sa mortgage mo, ah, uh, ito yung selling price natin. So, babayaran mo siya under, ito, 30,000 monthly installment. 20% down, 60,000 yung, I mean, 60 months for 30,000. So, nakabayad ka ng first, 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 uh, second, third, fourth, etc. installments. Pagdating sa mga 31st installment, hindi ka na nakabayad. Pagdating sa sec, 32nd, hindi ka na rin nakabayad. Ang ginawa ni Toyota, ginawa niya yung option C, finer close niya. In chattel mortgage. Ginawa niya, binawi niya yung kotse, niremata niya. So, nakuha naman niya yung kotse. Tapos, binenta niya yung kotse ulit. In auction niya. Si meron kang balance eh, na 600,000 pa. Tapos, yung kotse, nung no inoksyon niya, ang nabawi niya lang ay 500,000. So, may deficiency si Toyota na 100,000. Ang tanong ko, required ka pa rin bang magbayad ng 100,000? Paano pagsiningil ka ni Toyota? Magbabayad ka bang 100,000? So, no. Hindi ka required magbayad ng 100,000 kasi ang ginawa, ginamit na option ni, ani uh, Toyota is yung option C na foreclosure. Kapag finaclose na nila yung property, hindi ka na required magbayad pa ng deficiency or any unpaid balance. Next naman, paano kapag same pa rin sa si Toyota? Ito, installment pa rin to. Pero, ang nangyari, pinili niyang option is option A. Sa option E nag siya ng kaso as an ordinary creditor. Tapos, so, yung batas, yung korte, sumiutang so ka na lang na, same pa rin, na may balance ka na 600,000. Yung korte, in auction nila to. Sa auction, ang nabawing halaga lang ay 500,000. So, may kulang pa rin na 100,000. Ang mangyayari, ano I mean, required ka pa rin magbayad ng 100,000 o hindi na? So, required ka pa rin magbayad. Yung korte, yung 500,000 na nakuha, bibigyan niya kay seller. Tapos, yung 100,000, is kailangan mo pa rin bayaran kay seller. Kasi si seller ay nagsampan ng kaso sa unordinary creditor. So, required pa rin siya makakuha nung lahat ng utang sa kanya. Hindi na ga-apply yung uh, option si na hindi na kailangan magbayad si um, buyer for any deficiency. And then, itong last example natin, si So, si seller pa rin and si buyer. Pero ang term na is hindi siya installment. So, sabi, down payment. And then, yung balance, si ni 1 million na balance, after 1 month. E, eh, paano pag after, tapos, um, after 1 month, itong eh, 100,000, eh, 1 million to is pinasok siya sa isang chattel mortgage. Nababayaran after one, one month din. E paano pag ang nangyari after one month, hindi mo nabayaran yung one million? Finer close yung chattel mortgage. So, niremata ito. Tapos, binenta may pinasok sa auction yung kotse. Ang na-recover lang nila ay 800,000. Question. Required ka pa rin ba mabayad ng 200,000? The answer is yes. Why? Hindi nag-apply ang Article 1484 dito kasi hindi naman siya installment. Straight payment to. Ang nag-apply sa kanya is chattel mortgage law. So, pagdating sa chattel mortgage law, Required ka pa magbayad na magbayad ng any deficiency. And that's it for now. Please don't forget to subscribe to my channel. See you!